pagpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes petsa 5 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Labing unang adlaw sang Biyernes sa ka-11 nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupol niya lagad si Bombo Erlin Bayonita. Pagdating kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Napalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalakip na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Anta sa mga balita, yarin na ang ginabantayan sang aton nga mga entry senders sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga alas 6:55 sa aga, yari na nga ito na sa nga unang daily draw winner diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Gina-check ni Sir Rodel Longaras ang sa nga entry ang aton na FDA representative si Sir Rodel Longaras. Siya ang naggamit sang Orocan bilang proof of purchase taga Barangay Cabog, Bacolod City. Taga Barangay Cabog, Bacolod City. Congratulations sa Mario Vic Villan. Mario Vic Villan sang Barangay Cabog, Syudad sang Bacolod. Ikaw ang tanong sa nga taga Daog Subong nga aga. 6:55 AM. Meron ka sang tubdawala sa 12:55 karon sa uto sa pag-claim sa mga premyo dali sa istasyon sang Bombo Radio. Magdala sang duha ka valid identification card with a picture. Sa liwat, Mario Vic Villan sang Barangay Cabog, Bacolod City. Ikaw ang aton nga una nga daily draw winner subong nga Biyernes diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Congratulations! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. I-check na ito na report ni Bombolian Zil Minardo. Meron naman sa nadakpan sa ginapatigayon nga antay-drug operation sa ngaton ng mga otoridad sa Piakalinya, Bombolian Zil Minardo. Sa report, kamin.
Yes, sa Bombo Erlin, isa ka babae ang nadakpan sa din sa tigayon nga bypass Operation sa Police Station 7 sa Purucubay, Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa kagabi lang nga Bombo Erlin nga amo ang suspetsado kilala kay Jacqueline Nabulaw. Jacqueline Nabulaw, 40 anyos, Bombo Erlin, kag residente sang nasambit ang lugar. Nakuhaan ini sang 4 gramos ang ginasuspetsahan na shabu nga nagabalor sang 27,000 ka pesos ang suspetsado Bombo Erlin kag subong yara na sa kustodiya sang Police Station 7 ang suspetsado kag nakatalana nga pagapasakaan sang kaso Bombo Erlin. So Bombo Erlin, update kita diri subong sa provincial capital area kita sa Maylagon. So nakatukod na diri ang canopy kay ti may ara pasidungog karon sa mga bag-o nga baganihan no ang sa pagkomemorar sini sang 123rd anniversary sang 5 de Nobyembre no Bombo Erlin. So may tema ini nga pasidungog sa bag-o nga baganihan sa subong nga preparar na diri ang sa Lagun karon na Bombo Erlin no nga pagahiwaton nga programa diri Bombo Erlin. Sige, balikan na talang ka na karon, especially magasugod na ang programa daw 8 a.m. pa man. Okay nagawa no, apulo panalithin na lang subong Bombo Lian. Yes, correct ka Bombo Erlin, amat naman sana ang kalangitan kabay pa nga maga init lang ang tiyempo karon hindi lang magatudog gid ang ulan sini sa bagay may mga canopy man di nga ginapreparar ang probinsya sa Negros Occidental Bombo Erlin. Sige, thank you gid Bombo Lian. Sa Bombo Erlin, amoyad to ang balita gikan sa patrol. Ini si Bombo Lian Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Madamong salamat kay Bombo Lian Zil Minardo. Balikan nato na karon ang programa dira sa may provincial capital Lagun para sining pag-celebrar naton sang 5 de Nobyembre. Sabong medyo maulano na nga ito sa nga Champo Banwa because inisang low pressure area nga sa traso kay nasang kagahon nakita nagyara sa 60 kilometros sa nasilangan sa Katarman Northern Samar. Nagapekto man sa may Luzon ang northeast monsoon ko ng hanging amihan. Sa Visayas, Albay, ang Sorsogon, Catanduanes, Masbate, ang Mindoro provinces kalakip na ang Palawan nag-eksperyensya subong nga Biyernes sa magalumon nga kawaan mayroon sang lapta-lapta nga pagkatupa sang ulan. Halin paman kay nasang kagahon na nag-eksperyensya na kita sang pag-ulan na diri sa aton sa may syudad sang Bacolod and probinsya sang Negros Occidental. Ini ang dala sang low pressure area nga mayara sang posibilidad sunod sa State Weather Bureau nga maka-eksperyensya kita sang flash floods and then landslide sa tion nga magtayuyon ang pagtupa sang madamol nga ulan. Nagpahamtang manadra sa mga canopy sa may lagoon na parang preparado bala in case sining magtupa ang pag-ulan kadungan na sining programa nga ginapatigayon naton or patigayonon subong man nga aga bilang kabahin sang selebrasyon sang 5 de Nobyembre. Isa sini ka special working or special non-working day diri sa aton sa may Negros Occidental. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition ikalima na ho sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Ang National Capital Region nasa alert level 2 na lang simula ngayong araw. Update naman si COP26 ang Indonesia. Kinundi na ang hindi patas na kasunduan para mawaksan ang deforestation. Mabigat na parusa sa perjury cases pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang UNICEF naman kinilala ang Pilipinas bilang isa sa mga bansang may pinakamataas na antas ng kahandaan pagdating naman sa remote learning. At sa ating international news, ang WHO na babahala sa muling pagtaas daw ng kaso ng COVID-19 doon sa Europa.
Sa ating sports news, ang Phil-Japanese player na si Yuka Sasu, ipinagmalaki pa rin ang pagiging Pinay kahit plano nitong maging Japanese citizen. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Naglabas nga ng direktiba mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Interagency Task Force Against COVID-19 at ibinababa ang alert status dito sa Metro Manila. At alamin natin ang kabuuan ng detalye ng naturang impormasyon mula dyan kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, simula nga ngayong araw, Nobyembre 5 ay ibinaba na yung restriction sa Metro Manila at inilagay na sa Alert Level 2 mula sa dati na Alert Level 3. Kagabi lamang ito na pagdesisyonan ng Interagency Task Force at magtatagal yung naturang Alert Level System, Alert Level 2 hanggang sa November 21. At ito yung magkakaroon na ng mas mababa na mga restrictions at mas maluwag pa. At ito para sa kapatiran ng ating mga tagapakinig, sa ilalim ng Alert Level 2, ang mga establishmento ay papayagan na makapag-operate sa mas mataas na kapasidad mula 50 to 70%. Depende sa kanilang operasyon kung ito ay indoor o kaya outdoor. Yung mga bars, karaoke places, clubs, concert halls at theaters at ibang venues na mayroong live voice o kaya wind instrument performers ay maaari makapag-operate ng 50% capacity indoors para sa mga fully vaccinated na mga individual at hanggang 70% naman sa outdoor regardless kung ano yung kanilang vaccination status o pwede yung mga naka 1 dose pa lamang o hindi pa nababakunahan. At kailangan lamang na yung mga staff na naturang mga establishmento ay fully vaccinated. Ganon din na mga kondisyon ay apply o ipairal sa mga fun fairs o yung mga peryahan, yung mga kid amusement industries, kagaya ng o kabilang ang playground, mga palaruan, mga playrooms at kiddie rides. Pero yung mga casino, horse racing, cockfighting, usabong at ilan pa, yung loterya at betting shops at yung pang gaming establishment ay natiling bawal sa ilalim ng Alert Level 2. So yan yung mga pagbabago na aasahan natin na Bombo Dennis, Bombo Ever, ngayong nasa ilalim na ng Alert Level 2 ang Metro Manila. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, ang isa sa mga tanong ko, Bombo Raymond, sa ngayon kasi ay mandatory pa rin doon sa mga establishment, lalo na sa mga mall, yung pagsusuot ng face shield. Kasama ba ito doon sa mga aalisin na pagpasok nitong Alert Level 2 status, Bombo Raymond? Wala pang binabanggit pero mayroon nang sinasabi yung IATF na halimbawa yung mga sinihan, mga movie houses ay meron ng option na maaaring magtanggal ng face shield basta naka-face mask pa rin sa loob ng mga sinihan, Bombo Dennis. So pwede naman na dapat pagpasok mo sa isang establishmento ay naka-face shield, face mask ka pa rin. Pero pagdating doon, halimbawa sa restaurant, ay pwede na magtanggal dahil kakain naman. At meron pa, dadag ko na lamang din dahil naprubahan ang rekomendasyon ng Sub-Technical Working Group ang paglalagay na kung paano yung alert level assignments. At ito, simula sa December 1 ngayong taon, yung level o alert level assignment ay determinahin sa ika-15 araw o 15th at saka 30th day ng bawat buwan. Yung escalation, o halimbawa, mula sa alert level 2, ibabalik sa alert level 3 ay isasagawa sa kalagitnaan ng implementation period. Pero yung de-escalation o pagpapababa doon sa alert level system ay maaaring isagawa sa katapusan ng 2 linggo na assessment period. So, yan yung pagbabago. So, anytime, kapag ngayon, alert level 2 na simula ngayong araw, kahit pa makalipas ang 5 araw, kung kinakailangan, ay maaaring ibalik o itaas yung alert level system. Pero kapag ibababa, ay kailangan hintayin muna na matapos yung assessment period o yung 15-day period, Bombo Dennis. Okay, Bombo Raymond, dito sa alert level 2 status na ito,
Metro Manila lang ba ito exclusive o yung plus, Metro Manila Plus? O ibig sabihin, yung nearby provinces, kagaya ng Laguna, Batangas, Cavite, Rizal at Bulacan, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay dito pa lamang sa Metro Manila yung isa sa ilalim sa Alert Level 2, Bombo Dennis. Yung iba ay hanggang sa 14 pa manatili yung kanilang kasalukuyan na alert level status. Yung mga karatig lalawigan ng Metro Manila, I understand, ay nasa alert level 3, Bombo Dennis. So tingnan natin, after ng sa November 14, ay malalaman natin kung ibababa o kaya i-escalate yung restriction, Bombo Dennis. How about yung mga pamantayan sa mga public transportation na Bombo Raymond? Dahil sabi, iaakyat yung bilang sa mga pwedeng pasakayin. Pero dati pa, kung di ako nagkakamali, may nagka-100%, may 100+% pa nga, Bombo Raymond. Dahil may mga nakalambitin pa doon sa jeepney, maliban doon sa mga nakaupo. At yung may mga division pang ginagamit, hindi naman din nasunod dati. At umani pa ito ng samot-saring reaksyon. So ano ito? Doon sa mga public transport system, meron bang adjustment din? Well, sa ngayon ay matili dahil yung pinapairal na ngayon na 70 to 100% na capacity sa mga pampublikong sakyan, Bombo Dennis, yun yung nakapaloob doon sa Omnibus Guidelines para sa Alert Level 2. Pero bago pa man ilagay sa Alert Level 2 ang Metro Manila, nauna nang inaprobahan ng IATF yung rekomendasyon ng DOTR na ilagay sa 70 to 100% capacity yung mga pampublikong sasakyan, Bombo Dennis. Okay, sige. Si Bombo Everly yata may katanungan din. Bombo Ever? Yes, Bombo Raymond, follow up na lang din dahil nga inaasahan natin dahil mababa na itong alert level status dito sa Metro Manila, magkakaroon na rin ng influx ng mga kababayan natin na magtutungo dito sa Metro Manila mula sa iba't ibang provinces, kasabay na nga rin ng holiday season. So sa ngayon, Bombo Raymond, papaano yung ginagawa or gagawin ngayon ng IATF para nga magkaroon ng restrikto na pagpapatupad pa rin ng mga panuntunan dito sa alert level 2 at hindi mahayaan na bubulusok na naman paitaas itong mga kaso ng COVID-19, Bombo Raymond? Well, ganun pa rin na pagigpit, Bombo Ever, yung pagpapatupad ng minimum health standards. So tama ka dyan, sa ilalim ng alert level 2 ay papayagan na yung mga tinatawag na intra at interzonal travels, lalo na yung mga fully vaccinated. At depende na lamang yung mga concerned LGUs kasi may mga LGUs pa rin na nagpapatupad ng requirement ng negative result ng RT-PCR test bago pumunta doon sa kanilang area. Pero may mga lugar naman na basta ikaw ay fully vaccinated ay maaari ka nang makabiyahe, makapunta sa kanila at basta ikaw ay nabakunahan na kahit na wala nang ipapakita na negative result ng RT-PCR test, Bombo Ever. So tingnan natin dahil may mga lugar pa rin parang sa amin sa Ilocos wala pang mga pampublikong bus na nagkakabiyahe mula Metro Manila papuntang Ilocos Sur, Ilocos Norte. So dahil hindi pa pumapayag dito yung mga LGU of destination, Bombo Ever. Yun yung mga panuntunan pa rin na mahigpit na pagtupad, pagpapairal ng tatawag na minimum health standards, yung pagsuot ng face mask at face shield habang nasa loob ng bus o kaya jeepney na papunta sa ibang zone, yung tatawag na inter at intra-zonal travels, Bombo Ever. Sige. Bombo Raymond, sige. At siguro kung may makukuha tayong live na reaksyon mula dyan sa Palasyo Malacanang, doon sa mga opisyal, para sa iba pang mga usapin tungkol dito. At siguro, balikan namin yung linya mo maya-maya pagka may iba pang tugon, pati na doon sa mga activities pa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! The COP or 2021 United Nations Climate Change Conference Update.
Hinundi na ng bansang Indonesia ang mga kondisyon na nakapaloob sa kasunduan na layong mawaksan ang deforestation sa taong 2030. Inihayag ni Environment Minister Siti Nurbaya Bakar na hindi anya maipapangako ng bansa na kanila itong magagawa at iginiit na malinaw na hindi anya patas at inappropriate ang pagpwersa sa nasabing bansa. Pangunahing prioridad pa rin anya ng Indonesia ang massive development na hindi dapat maisakripisyo alang-alang sa pagpapahinto ng carbon emissions o deforestation. Ito ay sa kabila pa ng paglagda ni President Joko Widodo sa naturang forest deal. Maalala nitong Lunes nang i-anunsyo ng COP26 Climate Summit sa Glasgow, Scotland ang naturang deal na napagkasunduan sa pagitan ng mahigit 100 world leaders. Oy, mga mami, mga daddy, good morning ho. Ang aming pagbati ho sa inyo doon sa mga nakikinig ho sa atin via Facebook Live, YouTube Live ng Bombo Radio Philippines. Alam nyo ba na habang lumalaki ang inyong anak ay nagbabago rin ang vitamins na kanyang kailangan. Ang tuloy-tuloy na paglaki ay suportahan ng tuloy-tuloy na pag-inom ng Cherry Pearl. May tamang vitamins para kay anak anuman ang kanyang edad. Simulan sa Cherry Pearl Drops habang baby at ituloy sa Cherry Pearl Forte at Cherry Pearl Syrup for Kids. Pagka teenager naman ho sila, meron hong Cherry Pearl PGM capsules. Tandaan lamang, huwag itigil ang vitamins para makatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherry Pearl, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa dagdag pa nating balita, naungkat na rin sa pagdinig ng Senado ukol sa Parmalee Deal ang issue sa foreign policy ng Duterte administration. Sa pagtatanong ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, inusisa nito si dating Presidential Advisor on Economic Affairs Michael Yang. Ito'y ukol sa impluwensya umano kay Pangulong Rodrigo Duterte. Para kay Gordon, mula nang umeksena itong si Yang, na iba na raw ang pagtugon ng gobyerno kahit may mga pagtatangkang pumasok ng mga Chino dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Pero tumawa lamang si Yang at itinanggi nito na miyembro siya ng Communist Party of China. Kaugnay niyan, naritong bahagi ng pagtatanong ni Senator Richard Gordon kay dating Presidential Advisor on Economic Affairs, Michael Yang. Tinatawanan mo kami, ha? 我不是，我不是，我不用。 Bilib ako sa'yo, ang lakas mo eh. I'm not, Mr. Chairman. Mula nung naging kapit ka kay Presidente, pumihit na si Presidente. Hindi na siya kumikibo pag nasasagasaan yung mga bangka namin ng Pilipino. Naglagay na lahat ng base sa Subi, sa Mischief, sa Scarborough, at inari nyo na 9-dash line. Magtataka lang ako, napaka-coincidental. Magmula nung dumating ka, nagbago na ang foreign policy ng Pilipinas. Naging best friend mo si President Duterte. Tataka lang ako, again, I ask you, are you an agent of the Chinese Communist Party in the Philippines? 第一，我不是；第二，这个总统的他的几项政策我们都没有办法干涉。第三，我希望中菲两国是好的，大家都是好的。菲律宾、中国也这么多华人在这边这么多年来，也希望中菲两国都是好的。我们也来在菲律宾。 我们也很爱菲律宾，希望中菲两国是友好的。To answer your question, Mr. Chairman, number one, I am not sent I'm not an agent sent by the Chinese Communist Party. Second, we were never involved or would dare to be involved in the foreign policy of the president. And number three, what we wish for is really for China and the Philippines to have very good relations. And this is something that we all want to see. And I love the Philippines, and I really want and wish that China and the Philippines would have good relations. Bakit ang galing mo sumagot pagka tinatanong ko yung Chinese Communist Party? Walang alinlangan. Pero pag tinatanong ko ng iba, umiiwas pusoy ka palagi. Very smooth yung sagot mo. Malinaw na malinaw. Kaibigan ko ang Pilipinas. I love the Philippines. I'm not an agent. Ganun lang. Pero pag tinatanong ka, ikaw ba may-ari nito? Tatalingin ko muna. Paano ka nagkaroon ng pera dito? Tatalingin ko muna. Tinulungan lang ako ng mga kaibigan. Pag tinatanong ka, hindi ka sumasagot. Pag tinanong kita, parang sagot na sagot mo yung tanong. Anyway, by the way, Mr. Yang, actually, marami akong kaibigan sa Chinese Communist Party. Hindi naman masama.
Kaya lang, hindi ako nag-agree sa ginagawa ng Chinese Communist Party. I am not sure everybody in the Chinese Communist Party agree with Xi Jinping na being very aggressive in the West Philippine Sea. Wala akong ibig sabihin dyan. Yun lang ang sinasabi ko. And I don't even, bahala ang Pangulo, siya ang nagsasabi ko saan papunta eh. Pero nakikita ko lang, mukhang napaboran kayo sa formally para yung Chinese Communist Party, yung mga nakakuha ng mga produkto. So, hindi mo maalis, magduda ako. Yun lang naman. Wala naman ako sinasabing masama sa inyo. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang naging pagtatanong nitong si Senator Richard Gordon. Siya ho ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee at inuusisa niya itong si Michael Yang na dati namang Presidential Advisor on Economic Affairs at present din mga kabombo yung interpreter ng Senado ukol pa rin sa naturang pagdinig. Sa iba namang mga balita, permado na ni Pangulong Rodrigo Duterte para maging isang ganap na batas ang pagpapataas pa ng penalty para sa mga napatunayang guilty sa perjury o pagsisinungaling. Nakasaad sa Republic Act 11594 na inamyendahan ang Article 183 at 184 ng Revised Penal Code na ang anumang false testimony sa iba pang mga kaso at perjury ay mapaparusahan ng hanggang 10 taon na pagkakakulong. Sa dating Article 183 naman na ang minimum penalty ay mula 4 na buwan hanggang 6 na buwan yan na pagkakakulong at kakibat rin ang maximum na kaparusahan mula 6 na buwan hanggang 2 taon na pagkakakulong. Kapag ang inakusahan ay kawani o empleyado naman ng gobyerno ay pagmumultahin siya ng 1 milyong piso at ang pagbabawal ng makahawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Naamyendahan na rin ang Article 184 na pinaparusahan ang tao na magsisinungaling sa anumang judicial o official proceeding. Sinabi ni Senator Richard Gordon, ang siyang Senate Chair on Justice and Human Rights, na siya ding may akda at sponsor ng nasabing panukalang batas, ay nagsabing ang nasabing kaparusahan ay para maiwasan na ang mga tao ay magkamit ng perjury. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mababa mga kabombo ang naitala pa rin ng mga kaso, mga bagong kaso ng COVID-19. Pero kung ihahambing ho sa nakalipas na araw, bahagya itong may pag-angat ng kaunti. Pero nananatili pa rin ho ito sa 1,000 level mahigit na mga kaso ang nadaragdag kada araw sa nakalipas ho na mag-iisang linggo na. No? At dito mga kabombo ay 1,766 ang bagong kaso na nai-record dito sa Pilipinas ng Department of Health. Yung mga active cases naman ay bumaba pa rin at ito'y nasa 37,159 na lamang. Kung maaalala mga kabombo, noong kasagsagan ng surge ng COVID-19 sa Pilipinas ay pumapalo ito ng halos 200,000 na mga aktibong kaso. Ibig sabihin, ito ho yung mga nilalapatan ng lunas sa iba't ibang pagamutan sa ating bansa. Sa kasalukuyan, may total cases na nai-record ang Department of Health na 2,795,642. Yung mga panibagong naitalang binawian ng buhay ay 239. Habang yung mga kabuuan ho ng fatalities dito sa ating bansa mula nang mag-umpisa ang pandemya ay umaabot sa 43,825. Habang yung mga bagong gumaling ay nasa 2,591. Dahil ho naman dyan, ang mga nakarecover sa ating bansa dahil sa gamutan at quarantine procedure ay umaabot na sa 2,714,658. Sa buong mundo mga kabombo, mataas pa rin ang mga naitatalang mga kaso galing sa iba't ibang bansa at yung worldwide record nga dito mga kabombo ay may total cases na 248.6 million mahigit, no? At yung mild cases dyan ay nasa 18.2 million habang yung mga severe o critical conditions ay 73,000 mahigit. Habang yung mga binawian ng buhay worldwide, mahigit 5 milyon na ang nai-record ng WHO. Habang yung mga recovered patients ay 225.3 million ang naitala naman. Mga gumaling ho ito
matapos ang gamutan at quarantine procedure sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, yung Estados Unidos pa rin mga kabombo, yung nangunguna sa listahan dahil sila ay meron ng 47 million mahigit na mga infected ng COVID-19. Yung new cases nga nila ay nasa 52,425 habang yung new number of deaths ay mahigit 1,000 pa rin. Kaya meron na silang 770,198 na mga binawian ng buhay dahil pa rin sa naturang sakit. Yung mga recovered patients naman sa Amerika, ito ay nasa 37 million ang kanilang nailista dun sa Health Department ng Estados Unidos. May mga bansa pa rin tayong patuloy na minomonitor sapagkat nagkaroon din ng paglobo sa mga nakalipas na panahon kasama na dyan yung bansang India. Doon sa India mga kabombo, may mga panibagong kaso pang na itatala pero minimal na ito kumpara sa mga nakalipas na pagkakataon. At yung Indonesia rin ay by hundreds na lamang yung naidadagdag ng mga bagong kaso ng COVID-19 at sila ay may total cases na 4.2 million mahigit. At yung total number of deaths naman sa kanila ay 143,000 mahigit. Yung recovered patients dun sa Indonesia ay nasa 4 na milyon na rin at tuloy-tuloy naman ang pag-recover ng naturang bansa kaugnay pa rin sa mga naitalang kaso ng COVID-19 sa kanilang lugar. Samantala pa ang Marikina naman at San Juan LGU naghigpit sa mga night market nila. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Jovino Galang. Yes, Bombo Ever at Bombo Dennis, binuksan na nga ng lungsod ng San Juan ang night market dyan sa Maya Green Hills kung saan bilang ito ay paghahandas ngayong Kapaskuhan. Tinungahan mismo kagabi nitong si Mayor Francis Zamora ang nasabing pagpapasinayan sa iba't ibang food and shops na nagbebenta sa mga iba't ibang damit, gamit at mga pagkain. Para matiyagaan niya na nasusunod ang health protocols ay merong mga umiikot na security guard na nagpapaalala sa pagsunod sa pagsuot ng face mask at face shield. Lahat anya nang pupunta doon sa Green Hills Food Market ay kailangang naka-face mask at naka-face shield at dapat may dalang vaccination card. Kapag walang vaccination card ay hindi papapasok o lilimitahan lamang yung kanilang pagpunta sa may parting open area lamang. Tiniyak naman ni Mayor Zamora at ang LGU ng San Juan na masusunod ang lahat na pinapatupad ng protocols dahil isa itong Green Hills Night Market na dinarayo sa Metro Manila tuwing Kapaskuhan. Ganon din sa may lungsod ng Marikina, kung matatandaan nitong mga nakaraang araw ay dinarayo na magmula nung ilagay pa sa Alert Level 3 ang Metro Manila at ngayon ay Alert Level 2 ay inaasahan ng Marikina LGU na dadagsa ang mga tao na bibisita diyan sa may Marikina Riverbank Park. Dito matatagpuan yung mga iba't ibang pagkain at iba't ibang mga kainan at iba't ibang mga bilihan kung kaya't tiniyak ng mga Marikina LGU na nasusunod din ang health protocols. May mga nakabantay na pulis na sinasabihan ang mga nagpupunta na laging may social distancing at pagsuot ng mga face mask. Ganon din ang pagsunod sa health protocols na ugaling maghugas ng kamay. Yun ang pinagsasabi sa mga pupunta dyan sa may Marikina Riverbank Market. Go ahead. Oo. Kailan ang umpisa talaga nitong pinakang highlights dyan sa night market na yan? Sapagkat ngayon nag-uumpisa na yung opening ng mga Christmas lights at iba pang mga aktibidad may kinalaman sa holiday season. Dyan sa Marikina area, kailan naman yung pinakang pagbubukas at kailan yung pinakang peak ng mga ganitong pagkakataon na Bombo Job? Yung Marikina nagsimula na, Bombo Dennis, nung linggo pa lamang ay may mga nagbebenta na ng mga pagkain, mga iba't ibang mga damit. Kaya't nilimitahan ng Marikina LGU yung mga taong dumarayo, pumupunta doon at para hindi nga dumagsak. Kagaya nga ng dyan sa may Dolomite Beach sa may Manila Bay ay dagsa yung mga tao, pero dyan sa may Marikina Riverbanks ay ganun din. Kaya't binabantayan ito ng PNP. May nakalagay na karatula nga at may nakalagay din na mga gates or mga tatali para ito ay malimitahan yung pagdami ng tao, Bombo Dennis. Anong requirements pagka pupunta dyan na Bombo Job? Baka
may ano ba ito? Open area, may entrance o papaano papakita yung vaccination card, Bombo Job? Open area ito, Bombo Dennis. Itong Marikina Riverbanks ay open area. May dapat laging naka-face mask. Yung face shield kasi hindi na masyado na-record pero since open area, hindi masyado sila naghihipit, Bombo Dennis. Unlike dito sa may San Juan or Green Hills San Juan Night Market ay nire-require pa rin yung face shield at vaccination card dahil kagabi lamang itong pinasinayanan ng San Juan City LGU itong taunang Green Hills Night Market, Bombo Dennis. Yung violator naman, saan dadalhin, Bombo Job? Pagka may mga pagkakataon talagang lumalabag doon sa mga patakaran dyan, ano to, may kulungan ba dyan o paalisin lang? Paalisin na at pagsasabihan lamang, Bombo Dennis, itong mga lalabag o magpupumilit na papasok na walang face mask at walang face shield, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Job. So yan ating ulat, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 26 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Nagkaroon na ng pagbaligtad ng surge ng COVID-19 cases sa National Capital Region. Ito ho yung magandang balita sapagkat mula doon sa surge ay ngayon ay downtrend. Tuloy-tuloy na ho ang naitatalang pagbaba ng kaso. Sinabi ni Octa Research Fellow Professor Guido David na ito ay dahil din sa patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 na nairerehistro sa National Capital Region kumpara noong nakaraang mga buwan. Sinabi pa nito na tila nakabalik na ang NCR noong bago pa man ang buwan ng Hulyo o bago nagkaroon ho ng surge. Merong 0.43 virus reproduction rate ang National Capital Region ngayon at kumpara ho yan sa 0.93 noong buwan ng Hulyo. Ibig sabihin nito na bilang ng mga nahahawaan ho ng mga taong nagpo-positibo sa COVID-19 ay malaki na ang diferensya sa dalawang magkahiwalay na panahon. Isang naging susian niya ng patuloy na pagbaba ay ang dami ng mga nabakunahan na at ang patuloy din naman na pag-observe ng minimum health protocols sa malaking parte ng mga lugar na pinupuntahan ng mga tao. Sa karagdagan pang balita naman, kinilala ng United Nations Children's Fund UNICEF ang Pilipinas bilang isa sa mga bansang may pinakamataas na antas ng kahandaan para sa remote learning. Base na rin ito sa ginawang pag-aaral sa kabuang 67 na low at middle income na mga nasyon na nirangko batay na rin sa kanilang kahandaan na mag-deliver ng remote learning bilang tugon sa pagsasara ng mga paaralan. Sa report ng UNICEF, ang Argentina, Barbados, Jamaica, kabilang na rin ang bansang Pilipinas ay nakakuha ng 5 stars na pinakamataas na puntos sa Remote Learning Readiness Index. Ayon sa UNICEF, ang nasabing 4 na mga bansa ay nagpapakita ng mataas na resilience sa panahon ng krisis at sa gitna yan ng pansamantalang paghinto ng in-person learning sa halos lahat ng education levels na sinusuportahan naman ng tinatawag na high emergency preparedness, gayon din ang naging kontribusyon naman ng household sa pagsuporta ng remote learning. Sa isang statement, inihayag naman ng Department of Education ang mainit na pagtanggap ng naturang international recognition at kinilala din ng ahensya ang mga guro, magulang, learners at maging ang mga stakeholders na naging kabahagi ng Basic Education Learning Continuity Plan ng Pilipinas. Samantala mga kabombo, muling binigyang diin ni 3-term Senator at ngayon ay Deputy Speaker Loren Legarda ang kahalagahan ng Skills Development Program sa ilalim huyan ng TESDA sa pagbangon o dito ho sa kinakaharap nating kahirapan. Ayon kay Legarda, kung mabibigyan ng pagkakataon ng bawat Pilipino na sanayin o linangin ang kanilang kakayahan at mas mapalawak pa ang mga oportunidad na maaari nilang pasukin para ho sa ikabubuti at ikagiginhawa ng kanilang buhay ay mainam itong gawin. Kamakailan lamang ay pinarangalan si Legarda ng TESDA National Kabalikat at Award bilang pagkilala sa kanyang mahalagang kontribusyon sa pagsusulong ng mga programa para sa kabuhayan at trabaho. Bilang chairperson ng Senate Committee on Finance, kanyang pinondohan noon
ng akmang alokasyon ang mga programa sa ilalim ng TESDA. Sa iba pa namang mga balita, ibinunyag ni Senator Franklin Drilon na nakakuha na ang Pharmally Pharmaceutical Corporation ng nasa 26.39% o katumbasian na mahigit 10 billion pesos ng kabuang 41.46 billion pesos mula sa pondo ng gobyerno para sa pagbili ng COVID-19 supplies. Sa pagtutuloy nga ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, ipinakita ni Drilon ang kabuang halaga na inobliga ng Department of Budget and Management Procurement Service o PSDBM noong Setyembre 21 ng taong kasalukuyan. Bukod pa nga sa Pharmally ay ipinakita rin ng Senador ang nasa 10 suppliers na nakakuha ng bilyong halaga ng pondo mula sa PSDBM. Base na rin sa buod nito na mayroong kabuang delivery receipt ang PSDBM na nasa 39.30 mahigit billion pesos na kung saan ay nasa 41.46 billion pesos naman ang nailipat na pondo sa Department of Health. Duda rin ito na ang mga nakalista na mga suppliers ay hindi naghain ng kanilang mga tamang income tax returns sa Bureau of Internal Revenue. Magugunita na iniimbestigahan nga ng Senate Blue Ribbon Committee ang paglipat ng nasa 42 billion pesos na COVID-19 funds mula sa Department of Health patungo sa PSDBM. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 32 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At abangan natin mga kabombo sa ating balitang palakasan. May mensahe ho. Itong si golf star na si Yuka Saso, kahit ho ito'y magpapalipat na doon sa pagiging Japanese citizen, may mensahe ho siya para sa mga Pilipino. Samantala, hindi interesado si Senator Manny Pacquiao na maging running mate ni Vice President Leni Robredo sa 2022 elections. Kasunod ho ito ng panawagan na umatras na lamang siya sa pagtakbo sa pagkapangulo sa halip ay maging vice presidente na lamang nitong si Robredo. Sinabi ng Filipino boxing champion na buo na ang kanyang desisyon na siya ay tatakbo sa pagkapangulo sa darating na halalan. Alam nito sa kanyang sarili na marami siyang magagawa para sa ating bayan. Sa kanyang talumpati sa Rotary Manila, nais daw niya na tunay na pagbabago sa bansa at hindi lamang puro pamumulitika. Kaugnay pa rin ng balitang politika, tiniyak naman ni Senator Panfilo Lacson ang pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC kung sakaling pala rin siya sa halalan. Magugunita ngang naging controversial ang pagkalas dito ng Duterte administration dahil nga sa mga kinakaharap na kaso, kabilang na dyan ang crime against humanity. Para kay Lacson, ang pagiging bahagi ng ICC ay proteksyon laban sa mga mahihina sapagkat ang Rome Statute anya ay nabuo bilang Court of the Powerless. Kinatigan naman ito ng iba pang mga senador kasama na ang mismong Pangulo ng Senado na si Senator Tito Soto. Kuha pa tayo ng iba pang balita, Bombo Ever, sapagkat yung pagbabakuna sa mga bata ay lalo pang naging agresibo yung mga hakbang ng pamahalaan hinggil dito at makibalita tayo sa paglilibot naman at mga nakalap na impormasyon ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Ever, samot-saring mga reaksyon nga ang ating nakuha mula sa mga magulang at mga kabataan na kaugnay sa isinasagawang bakunahan para sa mga menor de edad ngayong araw. Sa pagbisita ng Bombo Radio sa Makati Coliseum ay aming naabutan ang mga kabataan kasama ang kanilang mga magulang o guardian na naganais na mabakunahan kontra COVID-19 virus. Sa aming pag-iikot ay nakilala namin si Macy, 13 taong gulang na kasalukuyang naghihintay na matawag ang kanyang pangalan na aming makapanayam na bagamat mayroong konting kaba na nararamdaman ay voluntaryong ginusto na makapagpabakuna para makalabas na. Medyo kinakabahan po. Hindi po ako mahilig maturok. Hindi naman po. Papa.
Dati kasing lumalahok sa ibang bansa si Macy bilang swimmer, kaya aniya malaki ang ipinagbago ng kanyang buhay nang magsimula ang implementasyon ng lockdown sa bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Medyo nawala po yung saya na nagagawa namin dati. Ano ba yung mga ginagawa niyo before na hindi ka na mag-swimmer siya? Swimmer po ako dati. Swimmer siya, dapat hindi tumabaw. Panlaban siya sa ibang bansa. Opo. Excited naman na makapagpabakuna si Luis nang amin siyang makilala. Aniya, hindi na siya kinilangan ng pangpilitin ng kanyang ina dahil siya mismo ang may gusto na makapagpabakuna laban sa COVID-19. I'm excited. Excited ka? Pinilit ka ba ng mami mo? Hindi. I wanted to do this. Katulad ni Luis, excited din ang kanyang mommy na si Joymi sa kanyang pagpapabakuna dahil aniya magkakaroon na siya ng peace of mind na mababakunahan na ang kanyang anak laban sa nasabing virus. Excited din and parang feeling safe or meron akong peace of mind na mababaksin na siya. Aniya, wala siyang nararamdaman na kaba dahil aprobado naman umanoon ng mga kinauukulan ang bakunang ibibigay sa kanyang anak. Or yung vaccine na injection sa kanya would be approved, kumbaga, for his age. Masaya din siya dahil nakita niya ang malaking idinulot na pagbabago sa buhay ng kanyang anak dahil sa lockdown. Masaya kasi nga naawa ko sa kanila. Yeah, like nung nag-lockdown, grade 6 siya noon, so hindi niya na-experience graduate, yung mag-walk para graduate. So, yun lang din. So, sana magtuloy-tuloy na to, magpa-vaccine lahat, and sana we can get rid na rin. Kumbaga, we can all be safe sa COVID. Sana to. Dito mismo sa loob ng Makati Coliseum, isinasagawa ang bakunahan para sa mga kabataan. At kanina, may mga nakausap nga tayo ng mga menor de edad na babakunahan at nabakunahan na. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kagustuhan ng mga kabataan na mabakunahan kontra COVID-19 ang nararanasang pagkabagot at inip dahil sa mga implementasyon ng mga lockdown sa bansa na dulot ng COVID-19 pandemic. Katulad na lamang ni Nina na isa ding ina na masaya ng aming makapaniyam dahil safe na ang kanyang anak laban sa deadly virus. Aniya, gusto na din ng kanyang anak na makapagpabakuna dahil bored na ito sa bahay at nais nang muling makabalik sa face-to-face classes kung saan ay personal nitong nakakasalamuha ang kanyang mga kaklase. Siyempre mas safe siya ngayon. Tapos gusto na rin kasi niya, gusto niya nang mag face to face. Kasi siguro naboboard na sa bahay. Kasi gusto niya nang miss na niya ang mga classmate at saka ang gala, malamang. Malaki din aniya ang kanyang nakitang pagbabago sa kanyang anak nang magsimula ang pandemic dahil tila takot ito at hirap na makimingil sa ibang tao. Kasi parang sila, takot maglabas tuloy, takot lumabas, parang takot tuloy sa tao. Lalo yung mga batang mas bata sa 12. So parang hindi na makamingil ba sa tao. Ligaya din ang nararamdaman ng magkapatid na John, Mike at Jella Marie matapos na sila ay mabakunahan dahil anila makakapag face-to-face at makakalabas na silang muli sa kanilang mga tahanan. Masaya po kasi makakapag face-to-face na po, tsaka makakalabas na rin po ng bahay. Masaya po, tsaka po hindi na po masyadong kakabahan about po sa COVID po. Bakit po masaya? Kasi po, pwede na po akong lumabas next time. Kahit may nararamdamang takot dahil sa mga nakalipas na mga balita na naging side effect ng mga bakuna, ay voluntaryo pa din na nagpabakuna si John Mike para masiguro ang kanyang kaligtasan at mabawasan ang tsansa na mahawahan siya ng nakamamatay na sakit. Para din po safe po, para hindi na po kami mahahawahan. Kumbaga mababawasan po yung chance or possibility na mahawa po kami ng COVID-19. Samantala, naging maganda naman ang epekto kay Jella nang naging lockdown sa bansa dahil bagamat hindi niya nakakasama ang kanyang mga kaibigan ay nagkaroon naman sila ng mas maraming quality time para makapag-bonding ng kanyang pamilya. Hindi na po kami nakikita ng mga friends ko. Tapos po, more on bonding with my family and online classes na lang po. Okay ka naman doon? Opo.
Tears of joy naman ang idinulot kay Sandra nang mabakunahan na ang kanyang anak dahil protektado na ito. Naging biktima din kasi ng nakamamatay na sakit ang kanyang anak na si Losandra Faith noong buwan ng Abril, kung kaya't sobra ang saya ang kanyang naramdaman matapos itong mabakunahan. Siyempre masaya, siyempre safe na rin siya, lalo na nung nagka-COVID din kasi siya Kaya feel ko tears of joy na bakunado na siya. Last April. Magugunitang noong Nobyembre at 3 sinimulan ang bakunahan sa general population sa mga kabataan na may edad 12 hanggang 17 anyos. Bagamat bakunado na ay patuloy pa din pinaalalahanan ng pamahalaan ang taong bayan na patuloy na mag-ingat at sumunod sa mga health and safety protocols na ipinatutupad upang makiiwas sa panganib na dala ng COVID-19 virus. Mula dito sa Makati Coliseum, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Dagdagan pa natin ang mga balita dahil sa ngayon ay dinagdagan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang eroplano na gagamitin ng Philippine Coast Guard. Sinabi nito na ang pagbili ng 3 pang eroplano ay makakatulong para sa PCG para mapaigting pa ang kanilang pagpapatrolya sa may West Philippine Sea at para na rin maprotektahan pa ang mga mangingisda. Isinagawa ng Pangulong Duterte ang pahayag sa talumpati nito sa inauguration ng port project sa Palawan. Ang nasabing karagdagang mga eroplano anya ay maaari ding gamitin para sa rescue at evacuation tuwing mayroong kalamidad. Oras natin mga kabombo, mga Kastar Nation sa buong kapuluan. Ganap na pong 41 minuto. Makalipas ang ikapito ng umaga. Abangan mamaya sa ating ulat panahon, may low pressure area pa rin ho na nakakaapekto sa ating bansa. Ay lalo pa hong lumapit dyan sa Northern Samar, ayon ho yan sa Pag-asa. At sa ating showbiz balita, yung mga fans ni Sharon Cuneta ay namang haraw doon sa pagpayat pa ng husto ng megastar sa kanyang mga latest photos na inirelease sa publiko. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpaalala ang isang infectious disease expert para sa mga mananakay na huwag kumain o makipag-usap habang nasa mga pampublikong sasakyan upang maiwasan ang banta na mahawaan ng COVID-19. Kasunod na rin ang pagtataas pa sa 70% na passenger capacity. Paliwanag pa ni Dr. Ronjen Solante na mapapababa ang hawaan ng sakit ng hanggang nasa 75% para sa bisayan ng pagsusuot ng face mask, gayon din ang hindi pakikipag-usap sa loob ng sasakyan. Nakakadagdag din dito ang pagkakaroon ng magandang ventilation kung saan mas mababaan niya ang density ng mikrobyo kahit na walang physical distancing. Magugunitang ang sinimulan ng Department of Transportation ang 30 araw na pilot study para sa gradual o unti-unting pagtaas ng passenger capacity sa NCR at gayon na din sa iba pang mga probinsya gaya na lamang ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna. Bombo Weather Update. Patuloy pa rin mga kabombo ang pag-iiral ng low pressure area o namumunsama ng panahon dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At sa latest update ng Pag-asa ay namataan ho itong naturang namumunsama ng panahon sa layong 60 kilometro sa silangan ng Katarman, Northern Samar. Dahil malapit na ho ito sa lupa, ay hindi na inaasahan na ito'y magiging ganap na bagyo sa loob ng 24 na oras. Gayunman, hindi naalis ng Pag-asa ang posibilidad na ito'y makaapekto pa rin sa malaking pamparte ng ating bansa sa mga susunod na araw hanggat ito'y nananatili sa kanyang pag-iral. Maliban dyan, northeast monsoon naman ang nakakaapekto
sa iba pang parte ng Luzon. Sa kasalukuyan ho ay may babala pa rin ang pag-asa ng posibleng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas. Ganon din sa Bicol Region, kasama ho yung probinsya ng Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate. At dito naman sa Southern Tagalog, yung Mindoro area ay saklaw din ho ng naturang babala, pati na yung Palawan na bahagi naman ng Mimaropa Region na maaari ding makaranas ng mga biglang buhos ng ulan at pagguho ng lupa kung sakasakali magpapatuloy yung mga pag-ulan sa naturang mga lugar, lalo na sa dakong hapon at gabi. Samantala, dumako naman tayo sa mga balita sa probinsya dahil 8 miyembro ng BIFF ang sumuko sa CIDG sa Bangsamoro Autonomous Region sa Cotabato City. May pagulat si Bombo Gary Ferzas. Ang mataas na lider ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF at 7 mga tauhan niya ang sumuko sa pulisya sa lalawigan ng Maguindanao. Mga rebelde ay pinangunahan ni Tong Hashem na mga tauhan ni Commander Kagi Karyalan ng BIFF Karyalan Faction. Sumuko ang 8 BIFF sa mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group Bangsamoro Autonomous Region CIDG Bar sa pamumuno ni Colonel Harold Ramos sa Cotabato City. Dala ng mga rebelde sa kanilang pagsuko ang 2 improvised explosive device, grenade launcher, isang important rifle, Thompson submachine gun, Homemade Barrett 50 caliber sniper rifle, 60mm mortar, mga bala at magasin. Formal namang tinanggap ni CIDG Director Major General Albert Pero ang 8 BIFF na sinaksihan ni Sultan Kudarat Maguindanao Mayor Dato Shamim Mastura. Tumanggap rin ng inisyal na tulong ang mga rebelde mula sa LGO Sultan Kudarat na inabot mismo ni Mayor Mastura. Sinabi ni Major General Pero na malaking tulong ang pagkapaslang kay Salahuddin Hasan alias Commander Orak at asawa niya dahil sa sunod-sunod na pagsuko ng BIFF. Nagpasalamat rin si Pero sa CIDG Bar at sa mga tumulong sa negosasyon sa pagsuko sa grupo ni Commander Hashim. Nananawagan si General Pero sa ibang BIFF na sumuko na at mamuhay ng mapayapa. Nagulat live mula dito sa Maguindanao, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bumbo. Doon naman sa Western Visayas, ang Anti-Red Tape Authority nag-issue ho ng show cause order dyan sa executives ng PhilHealth sa Western Visayas. Alamin natin kung bakit. May kabuang detalye ang Bombo Radio Iloilo. Nag-issue ng show cause order ang Anti-Red Tape Authority o ARTA sa 2 executives ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth Western Visayas. Ito ay dahil hindi pa umano nabayaran ng PhilHealth ang 7 ospital sa lungsod ng Iloilo na nagkakahalaga ng 690 million pesos. Ang 2 executives ay sina PhilHealth Regional Director Attorney Valerie Ann Holyero at Area Vice President for Area 3 Alfredo B. Pineda. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mayor Jerry Tranyas, sinabi nito na inoobserbahan niya kung magbibingi-bingihan pa rin ng PhilHealth. Binibigyan ng 7 working days ang 2 PhilHealth executives upang maipaliwanag ang pagkadelay ng bayad sa mga ospital. Nalipay ito na nagahulak ng kaso sa ang aton man lang tinuan na mabayaran ng PhilHealth ang kautangan nila sa mga private hospital. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo Lindsay Ermitan Newbade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo Bombo! Ang plano naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na paggamit ng polymers sa banknotes sa halip na abaka makakapekto mano sa kabuhayan ng mga magsasaka. May detalye dyan ang Bombo Radio Ligaspi. Nagpahayag ng pagamba ang Fiber Industry Development Authority o FIDA Catanduanes sa plano ng Bangko Sentral ng Pilipinas na polymer na ang gagamitin sa paggawa ng perang papel imbis na baka. Ito'y matapos na ihag ng ilang eksperto na mas madaling kapitan ng virus ang perang gawa sa abaka fiber kaysa sa polymer na hindi madaling mabasa. Sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi kay FIDA Catanduanes Officer Bert Lusuegro, ngayon pa lamang tinatayang nasa 20% na ng kita ng mga abaka farmers sa lalawigan ang mawawala sakaling matuloy ang plano ng BSP. Hiling
Hiniling nito na pag-aralan munang mabuti ang hakbang lalo pat mas mura pa rin ang bentahan ng abaca fiber kumpara sa polymer. Nabatid na nauna nang nagpayag na pagkontra si Catanduanes Governor Joseph Cua at Congressman Sanchez Sector sa naturang plano ng BSP na magpapahirap lamang umano sa magsasaka lalo pa ngayong may COVID-19 pandemic. Ang Bangko Sentral siguro dapat isipon man ninda naisip so epekto digdi sa mga sa mga abaca farmers kan digibo ninda dapat maharaman ninda so epekto talaga. Ang bagay na naging pahayag ni FIDA Catanduanes Officer Bert Lusuegro. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Oras natin 50 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Abangan ho mamaya sa ating balitang palakasan yung mensahe ng atleta ng Pilipinas, lalo na ho dito sa larong golf. Itong si Yuka Saso na naghatid na rin ng mga karangalan sa Pilipinas. Bago ho siya lumipat doon sa Japan, bilang kanilang atleta na rin, ay may mensahe ho siya mamaya-maya lamang. Samantala, 2 minor de edad patay matapos hong malunod doon sa ilog sa Pangasinan. Pakibantayan ho yung ating mga anak. Lalo na ho unti-unti nang nakakalabas yung ilan ho sa kanila. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Labis ang pagluluksa ng makaanak ng 2 minor de edad na natagpo ang wala ng buhay sa isang ilog sa Barangay Paluspos sa lungsod ng San Carlos. Dito sa lalawigan ng Pangasinan, ayon kay Police Senior Sergeant Ryan Sabangan, duty investigator ng San Carlos City PNP, kinilala mga biktima na sina Christian Dave Agbuya at Aljon Salinas, 14 anyos na residente ng Barangay Balangay, Urbis Tondo. Batay sa investigasyon, nagkayayaan umano silang mga magkakaibigan na maligaw sa ilog kasama ang 3 iba pa, ngunit tinangay ng malakas na agos ng tubig ang dalawa. 16 na oras ang nakalipas nang matagpuan ang labi ni Agbuya at higit 30 oras naman bago mahanap ang bangkay ni Salinas. Para sa Bombo Network News, kayayaan ng kanilang mga classmates, magkakaibigan. Nung ongoing po ang search and rescue operation ay nabi ko po ang ating mga tagapag-rescue dahil nabutan na po sila ng dilim, hindi po nila nahanap ang dalawa. So sa umagahan na lang po nila nakita. mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio. Samantala, isang Amerikano naman na nagbiro na may bomba sa kanilang bahagi doon sa Maya Airport doon sa Tuguegarao City ang arestado. May pag-uulat ang Bombo Radio Tuguegarao. Nakapagpiyansa ang isang Amerikanong kinasuhan matapos magbiro sa paliparan ng Tuguegarao City na may lamang nuclear bomb ang kanyang bagahe. Ayon kay Police Major John V. Velasco, Chief ng Tuguegarao Airport Police Station, 30,000 pesos ang itinakdang piyansa ng korte para sa kasong paglabag sa anti-bomb joke law laban kay George Adrian Favariel ng New Jersey, USA. Ayon sa kanya na agad na nagsumbong sa kanila ang isang empleyado ng Cebu Pacific matapos sabihin ng dayuhan na may nuclear bomb ang laman ng kanyang bagahe. Tinanong din ang asawa ng dayuhan na si Romena Pascua ng Gonzaga, Cagayan kung may breakable items sa kanilang bagahe bilang bahagi ng protocol. Paliwanag ng dalawa ay nagbibiro lamang ang Amerikano ngunit kinasuhan pa rin ang dayuhan at dinala sa detention cell ng PNP. Nabatid mula kay Velasco na pabalik na sana ang mag-asawa sa New Jersey na umuwi sa Gonzaga dahil sa kaarawan ng ina ng babae. Balita mula sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Bombo Jello Magdayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa Cagayan, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Kauna-unahan ng Britanya na bansa na inaprubahan ang anti-COVID pill na Molnupiravir. Ayon kay Health Minister Sahid Javid na binigyan na nila ng approval ang antiviral drug na gawa ng Merck para sa paggamot sa mga pasyenteng mayroong mild hanggang moderate coronavirus. Itinuturing ito bilang isang game changer para sa mga vulnerable at mga immunosuppressed na makakatanggap ng gamot. Sinabi naman ng Medicines and Healthcare Products Regulatory Agency na sa isinagawang trials ng nasabing gamot ay ligtas ito at epektibo para mapababa ang pagkakaospital, ganun din ang pagkamatay ng isang tao na mayroong mild
to moderate COVID-19. Base kasi sa trial na magiging epektibo ang gamot kapag ito ay ininom ng pasyente habang nasa maagang stages pa lamang ng infeksyon. Paglilinaw naman ni MHRA Chief Executive June Rain na ang nasabing gamot ay hindi maaaring ipalit sa bakuna. Pumirma na rin ang kasunduan ang Merck sa iba pang mga gobyerno, kabilang na nga dyan ang Amerika na planong bumili ng 1.7 million doses ng Molnupiravir. Samantala, itinalaga naman ni Pope Francis si Franciscan Sister Rafaela Petrini bilang bagong Secretary General of the Governorate. Siya ang magiging kauna-unahang babae na mamumuno sa nasabing posisyon at ang babae namang may pinakamataas na rangko sa Vatican. Magiging trabaho ng 52 anyos na si Petrini ang pangasiwaan ang administrative operations. Kabilang na nga rin dyan ang Vatican Museums, Post Office at Police na tradisyonal na hinahawakan naman ng isang obispo. Magugunitang sinabi noon ng Santo Papa na nais niyang magkaroon ng mas malawak na tungkulin ang mga kababaihan sa simbahang Katolika. Sa dagdag pa nating mga balita dyan, mga kabombo, na babahala ngayon ang World Health Organization o WHO na baka maging epicenter ng COVID-19 ng Europa. Ito ay dahil sa patuloy pa rin ang pagtaas ng mga kaso muli ng COVID-19 sa rehiyon. Isa na rito ang Germany na nagtala ng pinakamataas na kaso sa loob lamang ng isang araw. Aminado si WHO Regional Director Hans Kluge na ang hawaan sa buong rehiyon ay lubhang nakakabahala sa kanyang pagtaya na kapag hindi mabago yung trajectory ay baka raw magtala muli ng kalahating milyon na masasawi dahil pa rin sa COVID-19 sa Europa at Central Asia sa buwan ng Pebrero. Maraming bansa kasi sa Europa ang nagluwag na ng kanilang mga patakaran, kaya naman muling tumaas ang naitatalang kaso ng Delta variant ng COVID-19. Base nga sa pagtataya ng WHO na noong nakaraang linggo ay meron ng 6% na pagtaas ng naitala silang pinakamataas na anumang rehiyon, kaugnay pa rin sa monitoring. Ilan sa mga nakikita rito na sanhi ng pagtaas ay ang pagluluwag sa COVID-19 measures at ang kakulangan ng pagbabakuna at gayon din yung iba pang mga hakbang hinggil dito at yung issue sa mga lugar na nagkakaroon ho ng mga aksyon laban sa COVID-19 kasama na yun dun sa may silangang bahagi ng naturang kontinente. Bombo Sports News. Ipinagmamalaki pa rin ni Filipino-Japanese golf player Yuka Saso ang pagkakaroon ng lahing Pinay. Kasunod ito ng plano niyang tuluyang maging Japanese citizen. Sinabi ng 20 anyos na Phil-Japanese na nagkaroon ng ilang serye ng konsultasyon sa kanyang pamilya at tungkol ito sa pagiging mamamayan na ng Japan. Base kasi sa batas ng Japan na kapag umabot na sa 22 taong gulang ang isang tao ay mayroong dalawang lahi, ay mamimili na lamang ito sa pagitan ng pagiging Filipino kaya naman ay Japanese citizen. Dagdag pa nito na sa darating na Hunyo 20 ng taong 2023 ay magiging 23 anyos na siya, kaya sisimulan na nito ang pagkakaroon ng Japanese citizenship. Pagtitiyak naman ni Yuka na hindi mababago ang kanyang pagiging Filipina pa rin. Magugunitang nagwagi ng 2 Asian Games gold medal at ang makasaysayang major championship sa US Women's Open si Yuka Saso. Bombo Entertainment News. Pinuri ng mga fans ni Sharon Cuneta ang ginawa nitong pagpapapayat. Sa kanyang Instagram account ay marami ang nagulat sa pangangatawan ng tinaguriang megastar ng local show business sa Pilipinas. Sinabi nito na 5 taon ang weight loss journey nito kung saan naging medium size na ang mga isinusuot nitong damit. Makikita sa ibinahagi nitong larawan na kasama ang celebrity doctor na si Ivy Teo, kung saan pinuri naman ni Teo ang pagpupursigi ng aktres para pumayat. Magugunitang noon pang taong 2016 ay sinimula ng aktres ang pagpapapayat, subalit nagkaroon ng pagkakataon na ito ay kanyang nalilimutan hanggang noong nakalipas na taon ay nagpursigi na ito.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo magtapos sa ating balitaan, ang Bombo Radio Philippines ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Bombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 50 days to go bago ang Pasko. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaari maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa! Radyo